Kamian! Little Brothers! Boss, maupay na aga, boss. Kaya aga. Nakakilala ka kan dyan? Uy, tunay. Uy, maupay kaya ani ka. Ini na mga saging ito amon. Namuunga na yun eh. Iya. Awara ito nito amon saging. Sugal pala ni kadako na bunga na sangya na tuna. Kayat. Itong iyo mga saging. Ito amon. Akin na kamay! Mag-iusap mo dahil eh. Tamo ito kay imo mang isang-isaban kanina. Sige, ito sila. Mag-iisog man dahil ka mo! Kaya namalik man ka mo! Nailaw ni pandungan yung tungol. Ikaw! Istila ang pera! Patay na kong patay. Buhay! Buhay! Ay, mo na pala. Ano ka man? Bus, muray na ba na bus? Dili pa ko na mamatay. Naglago na lang kita yun eh. Yo! Tawagin yun din. Ano man? Buwan di mo nagkakaiguay. Surumbagayin lang ito. Sige! Pero ilaban niyo po sila po nga. Mato kami. Sige! Lungan! Hindi naman ang nangubutang. Kamo! Pero kan Litility Biners nagsasabot nga magpadagat. So karon do kukuluran namon drawing. Itag gani mo barkada nga kargado ng drawing.